inakuguli na matagwa ka katabi siya mga gawin anak giling ka Abu Bailumyo na nakapupili ang kaw na basyarwang grabe ya akong mo ay ang panabangan ay nadataro may tuwa siya barok ka na ayaw na sarwarin ng koto ang niya kaliglig tataman sa diba ang niya piti-piti nga inakukuha na namilya ang natumatali po doon ang babaruta nasa mila panibuka mabubula-bulaw maniliwa-bulaw na batukumo nga dito na naman ako mo na niya piti-piti nga panay sarwa natumatali mo tiga na grabe nga babay matangwala ka kanya ko sangran ako ni na grabe niya katawa-tawa eh nakatawa ka na nagbubura badan pa ako Allahu Akbar Allahu Akbar sa kapawa awliya yung kaya awliya na niya panutulis sa kitab ayang ngaran niya na awliya na so al-yafi' and ba'd al-awliya ayaw ko na ngaran niya na siya kina yafi' padaya ko sabagi ko mga awliya ayaw man na awliya na pwede na ko mga urit panwala ang mga rani ko Allah subhanahu wa ta'ala na sige ko niya kapira lagun apisimpaan niya suwallah uli na lima na ng murang kuwallah lima gaw niya isisibay niyan kung mga padadaro pa ayong pilistor mo ang kapasimpaan niya kuwallah subhanahu wa ta'ala na sige ko niya kapira lagun apupun niya kuwallah سألت الله تعالى سبحانه وتعالى أن يراني مقاما أهل المقابر ببني كوالله بيغني خلق والله أما كيلي قوشا قوة قد انشقاق أتيك ربنك أمانا لا يبني نبني كوالا لا يبني أميلين أما ببنك شقوبة وانتري ما ببنك نتيري ما تيجي والله تيجي يوم كأولياء فرأيت الليلة من الليال أن الخبر قد انشقاق وإذا منهم نعم يا كيسة تينا كذا دوي نقول لك وقول كذا دوي أبدكم ما كذا دوي هو نقول لك وقول نا أي كان تينا كذا لك na siyaganakan anam akoba akikababangkag Masya Allah nam akoba akikababangkag kikababangkag kaganito na kikababangkag mauupak hindi kikababangkagaw agay sa mga wata mga kamulaan nagkapaganin siya katali kikababangkag mauupak iba natin na sukuba na mauupak na pito tiyan na kuba akikababang kagasya gananakan na miyapit nila ka na supangan niya ka na kawala aba kumuplakay na isa mga kuba akikaupa ikababang ka na terima wallah subhanahu wa ta'ala na wakot tingin ubay sa ngayon na ayak ka na kaya ubay sa diyan kaya isaw na kuba ang mababangkag na tiyulungan Inaw na miyaya ka na sa kataw-ataw. Aya iigaan niya na katri, na ayangaran niya na katri, na sundus. Sundus! Ayaw maana niya na sotra. Gagaaman sa mga bulawan akatay. Na miyaya ka na minigaw na tuturo-turo ng piya-piya. Allah! Tutulog-tulog ang piya-piya sa kota kuban niyan. Ang maiila ka nun, ang mapipiya-piya din ang ginawa niyan. At atingin ang kota maiila ka na tao, ang tutulog ang kukuman niyan, ang mabamakang, natulungan ka ng liga sa kota katay at sundus. Oy! Ang niyang kapiya-piya ka tutulugan. Nafahum ashab husnul khalq na dito kung sa mga tao ang iyang makapiapiyay paramay. Yung ito man nakatulungan yan na dito kung sa tao ang iyang kapiapiyay paramay. So, mana mapiyay paramay na matay, na dakapon ang makasurga, na pagkadaya-daya ang kawalas ang pagpapababa.
agis ito ko ba na santa no kanangalang na soturugutan sa orin maluwala. Kanangalang na kasangan ako ba? Ino ka mga nay, na makasunod na kasasarama, na daawar mapakatulog. Niya pasad. Niya pasad, daawar mapakatulog. Kaino ka man na patuluga sa kaya dunia, kaaya ka patuluga ka narubas. Ariyubas ka mag-opisina, ariyubas ka bilabok, ariyubas ka ibaratan na nga sige-saging, ariyubas ka sa opisina, sigwa naman ang mga jutiran, ariyubas ka sa kandanang, na kailangan na tulong ka kaliti ka pagpagagatulak ka. Inuman ini sa parangan na katuday, kapag kanya sa pagod. Apian lang nagaturin na inuman ka na lang na lipon, na lang na lipon kita na inuman ka, na basta agitaturun na kagatan mo sa pagod. Berarti ano? Inuman ini sa parangan na karaya, kaya di mo tagaturun, mabubulang na rin na mata yung tao. Apili pun na nilaya. Kita mengasabi buong. Dito man ni paman epekto, paman kapag kakailan ko manusia. Na apila isa na niyo sa sotaw, na kapanginin adi pagkatulog sa talugoy, na dadakaw sa kanan na highway, kadito pa, tino walang naampak. Sa kinugod sa mabibida. Hindi sa paman naman nakatulog, hindi pa kayo. Sa kanabas sa adi ako turog sa mabasa naman, niyaguwa ko. Dan mata mo. Basta dia betul yang babasa naman natin niya sukarapan. Allah. Ino igira abiya gida maka aturugan ka oay na di ka petigra. Basta magda maka aturuga na di ka petigra. Pakaturuga. Na imatulog pero kibida maturuga no na teruan niyo mo mata na makaturuga. Paman na sa kanila ba tayo si? Na makanya na tigil ko mapapalit. Ada tahu. Pero yung bago tulog, ano makatulog lang? Oh, Nabi ang mga ulipan Allah subhanahu wa ta'ala. Na, yung matapagan na nilinin at tutulong biyutiya, ay inigilan niya na katalit na dito ko sa mga tao. Ang mapipiya-piya ginawa niya, kukuha niya, na dito sa mga tao at niya kapiya-piya para main. Inaw mapika paninay na, inaw mapika panlokolakas, hindi niya po masungsumban alok siya. Pagkasungong bala alok siya, away, hindi niya na kaya maanan niya na pagpugubilan sa kater sumban alok siya. Inaw niya kapiya-piya kakaruma, upang makabain na balitayan sa karuman niya na mama, na upang makadato na niya balitayan sa karuman niya na abubay. Pamana balitayan subabig sa karuman niya na mama, na kailangan na sa kamago mama, tatakapang ka, niya balitayaan. Kasi kanuman ang mga bay, na kanaban yung pawi nga din yung ikatiyataya ka mga karuman niyo. Bila sa patata, ako pataya-taya. Bila, kaso patata na sumasa nga sa may towata. Abiyan, ang hindi katata, betul pa agul. Abiyan, lalawang ko. Hindi katata. Lalu ito mapia, ayaw ko na mapia, nakataya-taya. Ang kani kataya-taya, naging ko ito, sakita ni ko na ka, napangasaling ka. Ano man ang mga bay, nakana-abumarata, akapupugod niyo ko mga karuman niyo mga mama. Ulong-alulong, na unang karuman na, panilisiki ako mga, naging tinataya-taya. Owa. Agi, sakat na naman po, mga dato na, tabi na madakala yung makapagtaya sa karuman yan, ababay. Tiga alih, pakaptina ka na karuman ka niya, tuwa-tuwa. Tama na, pakapit mo, nakaabot na. Na Panginoon, nakatawa-tawa. Kalaki mo nila niya napakaptin mo na pagmana ka. Ayat na napakaptin mo na piyapiyagan mo nga na po sa lalo. Nagkakasang ka. Napakibig naman ako nagkakasa nakapiyapiyaan. Ay, tigil. Katangay nga po yung mga lapuan ni Pagis. Allah Akbar, Allah Akbar. Matang Allah, yang piya-piya. Oh, nabi na mga ito Allah subhanahu wa ta'ala. Mati paramay. Na, yung mga mga tawa, nini ang mga awliya at ang gulong ang piya-piya sa kota ko ba niya? Uy, akayin na kataya sudus. Na mati paramay. Na mapiya pa rin paramay ko mga watayan. Kaya naman na niya kapiya-piya ka pa rin kang baluwa ta.
Kenapa mga tero nakadu, kenapa mga tero nakaplaka. Ano man nagkito nakawata, ina kabunta niya kalangan po ng kalangan nakawakan uta. Babuo na sumaga na ice cream. Ito naman ice cream, ano mamagili niya? Napila ko, napila. Nasabi din niya ng mga wata, nasabi din ng mga wata. Abi! Ice cream mo to, ano pila? Kaya mo na ako pila. Gatay ka! Suwag Kristo ni kasinakain, kapag makakanakati ka mga ang gusto mga wata ka tumunami, naghilan ina alawanin amalibala sa kasinaka. Managibala sa kasinaka ko mga salakaw ataw, nagdaunaan yan tumunami, amalibala sa kasinaka, nasolid ka di kapag puraki karumang kaag sa mga wata ka. Kaya punuloy ay mga wata ka na lang pagras, tama sa karamangan na pagras. Anami pada pang naman ay sa minutos kami wipe out. Yung pada tulot yung mga mano kalamong nanalapyang yaw. Ang mga kilala ko. Namatang na ka, niyagutukaw. Niyagutukaw sa ulahan. Allahu Akbar. Agap na. Allah. Manong kaman ng ganda-ganda. Api-api sa kasisada ka tumunami. Basta tumunami ang pamamay ka, wahim na 5 taon. Basta tumunami ang pamamay ka, ako siya ka na unaing count sa mga tumanin ka, ay kaya unaing kada na priority na sa mga tumanin ka. Basta rin mo kikasakatang sadaka, na unaing sa mga tumanin ka. Nasakatan mo tabi na ay pagbubulang anak ka sa sadakawataw. Kami kaya niyo na sa suga mga tumanin ka, na kaya lang yung tanga, tabi, sa kanong ipagkuunang ang mga tumanayakan. Amay kanong naman nari! Na ayaw pinapigaro namin na ayaw pagunaan ang kaamulan na sa mga tumanayin pa. Bagi mo tayo na, nasa lakat, agilis kanino ng mga tuman. Awang ka man nari! Pakunan niyo pa siya ng nasalakal na tao. Napiyabugan na kasira niya makatiwa-tiwar. Nag-iskan mo na mga tuman yan, nasalam niya po sila mo. Napiyabugan na kasira ng bumuwati. Kunali, malibot yung mga tunganay kalug. Pamanas, saan mo na rin sa kada kung tunganay kakalugunan, ang mililit pa na hindi ka nabala sa balas ng tao mo. Ay doon pa, takong na mililit pa ko, no? Yakad-yakad. Akatulong na kalugunan na nga tunganay pa. Tagtungan, tagwalalay, yagun ko hurot. Nakatulong ko hurot sa kasaw, naglasilo, nagpapampis, nagnagatas, nagpapakaulong mo, ay ko! Anak kerugian ka na. Namiyak ka gala ako na sabi ako. Ani siya ko nilipas ang atong manin na duwati. Ada pun anak balian. Agak pipian pa. Ama penuh kasih tapi kita yang umurian. Nah ini nilai pa pernah kekero-kero ng piya dalam petang akan susah depan. Dahil mag-uwi apa yang nasa plastik o neskasih. Tapi labas susah ibu-ibu mga plastik. Kailangan iwanan niya ang pamo. Yan ang apa-apa na yung plastik na siya dito. Kung di ka salin niya mamasama, hindi ka bukit niya. Tangasulkan kami, Allah. Kami niya prenes kasih, Pak. Pinawag siya sa ibu plastik. Ito ang imam. Ya, Paulo nga ibigit. Kung ikaw ka pala sa miya, betul-betul sa pedaka. Allahu Akbar kabira walhamdulillah kathira. Ano nga nagdudugod? Nah. Ikadwa, para mapasada nga ng mamili na kuba. Ikadwa, tingin na niya ka na kuba ang mabubukad sa puta kadalawi at yung niya ka na kuba na tirim Allah. Wana'imun ala rihan. Inauna tuturugin sa kanyan at pagkambuatan sa kubanyan. Asapot kamiya kamot temutan kota asapot apa berkapusan kota kawa. Ada kalau mga tao, fahum saimun. Nabyuto kon sa mga tao ang mga barapuasa sa bulan Ramadan, na barapuasa pa sa mga sunnah, mga dato, mga bali. Allah, namyay na nilupay kadwa ko ba ang mababa
babakha ko kagagari na tuturo pia amama na pagkakula ka ng kota ko ba niya na mababakha ang niya kamot na dito sa mga banakwasa. Katawan niyo ay katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na fadlu as-sa'imun atyabun 'inda Allah bil rahal misk. So kung sumari o di pusa sa bulan Ramadan na timo ang sudraw na fabio namu na kakamata na mga tapir sa dunia na pagkabubay ang Allah sumari o di pusa sa bulan Ramadan. Igram na Ramadan na sumaso sa mga na kabaluba kasayo api ang na destinin na kurgit na pangulugit na kay puasa niya po siya na pangulugit na ka na palisterin nga pa ng mga mo na matang-bala kanini magadas yun siya magtulungan na niya sa bigyan na sa mga malumi ang plastar na niya na sipo na ulit ka kaya sa mas nagkabangaw parang ang mama sana ang tanaw sa kasangawa na mag-istorya ka na gusto pa ka na o na paalimang pangalika pa ba niyang mabaw hindi ka ba niya sa Manila ba rin dahil yung nangagingay pag-istorya na mo mag-isya ka rin habis ka ano na mo sa miling ay makasingawa ka no nanangumano na daw Allah sa miling mo na niya sa mga tigra po na Ramadan na dilos ka na nangaling kasalita ni kapusa pabunan na Ramadan na timo sudah mo na mga dunia na pagkubabay ang Allah sumay mo dito sa Ramadan hindi mo teka nyo meron na ko ba at turo-turo mong piyupi ako ko ba niyan na dito kung sumalang kuwasaan mapasang nga kuwasa na ayaw po pong kukubayin ang mapaspotang niya amat mo. Masya Allah. Na, ikatalo. وَمِنْهُمْ نَاعِمُونَ عَلَى الْحَرِيرِ ikatalo tingin at tiulunganin aminin ko kung makababangka na tao ang miigas sa katriya harir kaya iniga ang namunti ang pira kakatri na migo na nga sa katawa-taw at tuturo-turo ng piya-piya na dito ko sa mga tao fahum syuhada na dito sa mga tao ang niya nasasagin niya nga paparang sa katilawa sa alam mo Allah subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Na, alam ko niya kabatamilin na nakubo wa minuhum ala sarir kahit tiga na kapat na tilungan na kanakubo ang mababangkat tiga mo tao niya asriyafi na mele ka nakubo huwag at tutulog ang piya-piya na ayaw ko na igaan niya na Katrina sarir dayamun Katri at ako nito mga tao ang tutulog ang piya-piya ay kamatamilin yan ay igaan niya na Katrina sarir fahum al-mutahabun na dito sa mga tao adigag kakababayain bibinaway sa para ko Allah inaw makasila so pagkinantakas ka na ni makasila na sa kanyang imang na sumalam wal'afina anin nas Allah mapasang ikabugay sa maapulatanin ang manusia anak sa mga negosito ay ako nakikabay din ito na pero nga pinangan yan pero ba kanyan ba kanyan na bang akong kakaitawa na niya kagiro kayo pamanap panganapin na ako nito di ka baka panganapin di ako niya tapunan di ko niya kaya murakan pati pagpuni ni mga masa kanisungo na kasal ito ng mga pinun na ayapin pero nabi nasa isa mo na sa malang pablin na ayatun ako balas Allah subhanahu wa ta'ala na di mga tao at kapunsan kaya mga tao at ditutulog ko mga kubayan ang mga kataran na kaya mga kabiyate ang mga lemon. Hindi pa kay Shortaw ay hindi pang-ginawa sa mapya. Hindi kay pang-ginawa pa mga tamanay niya. Ano ba kung maaligositor, ginawa ka lumaki. Pangangapin ang ako niya ito, napangangapin nga mago. Pamagabubay tao, hindi na mamapakal. Baka na prayaan ko. Apiat matutututututut ako kung nalakan ang iyong perinaan. Grabe kong tigas. Kanina ni Kadas ng naraka. Igira apiat kakadiguan na ka na naraka. Narullahin mo kada. Alati tatay ala na sila. Igira apiat kakadiguan ka sa wapinya ko na lang. Na ayaw po pila na dunia na sa mga puso mga tao. Na di ba betul sa mga puso mga tao. Pamana kaguluto ito, mga tapoy ko naraka. Hindi kagagaw mo na nawang kaapoy sa dunia. Hindi ako ba apoy sa naman namoy. Di ka balik amay, walay sopa. Walay sopa sa walay na balik amay na pag-experimenta ka.
Maka napakadala sa iso, napakatama-tama na, napakapuro-puro nga swapping yan. Na, untuk kau. Kan kamay niya, pito kasubla sa niya, itong abanos. Kaya kurang, nakamati sa bumibig-bibig. Pero nga manibig-bibig. Nag-iiso mga tao, naging bibinawan ni. At yung lumanak na nakubak, mauna tutulong-tulong piya-piya. Ay iya niya nakating na sarir. Na dito sa mga tao, ay making bibinawan ni. Masya Allah. Kalimat tiga na yung lumanak na nakubak. Na minhumul baki. Tinaw na tiyulungan na kanaki. Kani mga kuba ang mababagkak na may na pumulaw. Tumatagaw. Na yutos yung mga tao. Fahum muznabun. Yutos yung mga tao ang mga baransyaan. Mawaraw sa dusa. Mawaraw sa dusa. Napakawas silang po mga kubera na pumulok silang. Ubang mo kaya pamakinig sa mga leg. Ubang mo kaya pamakinig sa mga tablet. Ubang mo kaya pamakinig sa mga mujahidin. Nakikipusumi ng kumapya. Nakipasyapan din ang kumarata. Agian naman ko mga tablet. Nagkarang kita. Assalamualaikum. Agian sabi ko kung musliyo na. Matangwala ka. Kebetul importante. Na namang siya kaulama na pira ito na po nila taman na ulama lang nawasyan na niya nagakan matagwang nakadiman to at ito nakaaminya ka piya dalan ay marami ang tabi na si Muhammad ay marami na si Abdullah ay marami na si Ibrahim tabi matagwang na kaya marami na si Muhammad na mausya manuka Pepe man, naman kita siya, kaya magpunga na na magkamanok yan, si Ben. Allah, sana nakatawa na ka, may na si Ibrahim, namatang mo lang, yan sopa-sopa. Ito pa nga, sama Ibrahim. Ada naman tayo. Tapi, pa makasayang, nabalaw na Ibrahim. Paman na, basta kaya mga rangkas, siya nga rin na mapit, na purgang ka. Paman na, datali, pupurgang na kanang siya al-basit. Al-basit, al-basit. Kapupurgang na kamera, nakasya al-basit, nangalan, al-basit na sa Allah. Pero kung ano yun sa basit, ha? Ano hindi ka pang-abal ng term siya? Ataw na ako manangyay siya ngayon. Katatambol, mananto ka ng umali. Paman na si Mr. Bean. Ataw na ako manangyay siya sa mga ito. Anak nagtupas, hindi na nagtupas ng receiving. Ipagkabuka mo na kaligram na sikitang sa telebisyon. Yun ang aterman ng atiyan na asa na mama. Takal nakasakan ni Pimbutuan. Allahu Akbar, sakan ni Kiyabuan. Anak mo siya ka nakalain. Nabubala ka na kawang yawatan niya. Ito mata. Dito naman tayo bubura gamibila ka na. Malap man ang pangit pambala ka na mamabudi. Yung utawat tayo na mababay sa ulaman, yung bumbayawat ka, ay tawag ba makuha makya. Ha? Naman naman mga nila, babalak na ko rin nagbubuha mama. Natira ka na unlimited bill, pumutiak ka. Kaya ka pumapak na ano, apply ka. Hindi ko makaspasan. Lasina na po niya sa mga loksinat. Allah. Yung utangin niya na ako, puro. Wala, tinungan nandito sa mga wawaraw sa ito, at Allah. Ay ikaw naman tinginan niya, iniyak ka na kuba ang mababangka na tiyulungan akan Allah, Masya Allah minhum dahika inaw na sumishinga inaw niya kalangan ng asibuta na media ka na tayo pagubanian ang niya katay-tay na sumishinga ang mapipiya-piya ang ginawa niyan fahum ahlu tawbah na dito sa mga tao ang mga papasangin na tubat wallah mga para tubat wallah kenapa nubay na katubat na tigil taubat sa pulo ang mga gata kaya katubat tabi no baka nagano baka marata baka marata na ayat sa orang sana sa simbang at wallah di na kita tubat si wallah di pa ko nila kanon di na si may sa maging di na mga luksan nga mata sa selagi nasibar ka nung insyaAllah kapag ito ka mga utatan insyaAllah pang itagwang apakasagay wallah
Bapia adem pena dusa kalibatan yang ada bagian. Yang kedua-dua lalu nak apa ada pas pada putih dah dia. Nak pakai dia lah semua makan yang sakit bapia di dunia. Tak seberkano insyaallah. Tak isa apa kebebayan Allah. Nak semangat tahu amang asa sabar insyaallah. Balasakan Allah mga pagadakan, mga babayakan. Kawan. So kaya na pagadakan na kaya buhay nila pangatunan ka dahil apa na dito na mga pagida kami. Kawan. Kaya kira mo na gabi pag-isip, pinili ka, tingnan sa siya, kaya kanayahan dito. Sama na ka lumang pag-isip sa iyo. Anak, kagkagi, namila ka kagkagi. Kasi ito na mga ibinin ng pulo, kami ito, nanya katwatwag. Pinapinili na kayo man ito. At ilapat pulo lang. At hindi ka na may pamil ako kuwan. Nadi nga pagalin. Allahu Akbar. Ino man yung pagalin na ito, ganito mo kami ang uwi ka. Masya Allah, balas ang kanwa sa malabalas. Sa biuga po niyo, kuway, namang nagtanong ko, ari sarjo, kuway, sa mana niya na nagtanong ko, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا رحمن يا رحيم يا مولانا أنت السلام منك السلام تبارك ربنا وتعالى. يا الله مصرين قدر أما كلمهم أبرنا رجلك من كلام لهم عطيك من كلام لهم يا الله فمقد توبتك من كلام لهم يا الله نبدا قونا للإنكار قميص بلا أمانك سمين Mama ami, mama ina ami, belabi syukuyu yukuni mantu. Anta kami mauna kumama kubairan. Ayam la afukkamina milqana diyan kaya awatami. Aryami a'abbi baishamagi. Diyan kaya aslani ya Allah. Ya Allah. وبأن لما الشيء الأطيب نميت نريد أن القوم يا أرحم الراحمين بل يذكر خمس قبنيا نسر يشرب يا الله وبنكر خمي بل يشق بنيا نندن قنرق أقا فخشب من خانك يا بنت ديانا مالك يا الله Miko kolam bukira liman tu surat adina wa agubuko napakasyabaram kasiran ya Allah padang kharakam yang kutwa wa ta'ami aslani kumangakam mudaan apa kasirun ka ko sirun aka sa alumana mawri o alumana da kasirwan ama khaliuko sirun kaya Allah ya Allah nalamun kami karila ya Allah natimu kami ka surga ka sagadaran ka akatiti wa limantu ya Allah Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.